Magandang umaga sa lahat. Na yung darating na ikadalawamput isa ng September taong 2022, gugunitain natin ang ikal ikadalawampung anibersaryo ng pagkakapailalim ng ating bansa sa martial law o batas militar. Ginugunita natin ang malagim na yugtong ito ng ating kasaysayan upang matiyak na hindi mabubura sa ating pambansang alaalat kamalayan ang mga injustisya at panlipunang kalupitang idinulot ng batas-militar. Nakakihindik ang naging epekto ng batas-militar, particular sa usapin ng kalagayan ng lipunan at katayuan ng demokrasya sa bansa. Kaliwat-kanan ang naging paglabag sa karapatang pantao na nagresulta sa pagbibilangko, sa torture, sa pilitang pagkawala, pamamaslang at mga masakyan. Itunuring ng rehimen na kaaway at kalaban ang sinumang mang at sumasalungat sa pag-iral nito. Sa katunayan, ako mismo ay saksi at biktima ng pandarakas ng Estado ng mga panahong ito. Taong 1984, September 27, na nagsagawa kami ng indignation rally bilang protesta sa marahas na dispersal na isinagawa ng mga polis militar sa rally nung nakaraang, nung nakaraang linggo bilang paggundita sa lagim ng batas militar. Inilunsad sa Welcome Rotonda ang Indignation Rally. Gaya ng inaasahan, nagkaroon ng marahas na dispersal gamit ang tear gas, smoke bomb at pamamaril. At isa ako sa malubhang tinamaan ng araw na iyon. Kabilang ang aking karanasan sa libong mamamayang nakaranas din ng kalupitan mula sa Estado at sa umiiral na kultura ng impunity o kawalang pananagutan ng mga panahong iyon. Marami din sa mamamayan ang nakaranas ng gutom, paghihirap at pangabuso. Sinikil at sinupil din ng kalayaan ng pamamahayag, paghahayag at press freedom. Sa panahon ng batas militar, naghikahos ang karamihan ng mamamayan. Pinagmalupitan ang lumalaban at sinikil ang ating mga kalayaan. Ngunit sa kabila ng lagim ng batas militar, maraming eskola ng bayan, faculty at staff ng UP ang nag-organisa, nakiisa sa iba't ibang samahan at sektor ng lipunan upang lumaban at manindigan laban sa rehimen. Inialay nila ang kanilang husay, galing at buhay upang tunay na maglingkod sa sambayanan at inaapi. Kung kaya't ang pagunita sa ika-50 anibersaryo ng Batas Militar ay pag-alaala din sa lahat ng nanindigan sa harap ng pandadakas upang mapabagsak ang diktadurya. Napakahalaga ng ating tungkulin bilang mga iskolar at bilang institusyon upang lagit-laging maipaalala at maipasa sa mga nakababatang henerasyon ang mga aral na idinulot ng malagim na yugtong ito ng ating kasaysayan. Bukod sa pagmumulat, kailan din nating maipabatid sa nakararami na ang laban para sa isang lipunang makatao at makamamamayan ay hindi nagtapos at nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Mas lalo natin dapat ipag ipagibayuhin ang ating papel bilang mamamayan at bilang pamantasan ng bayan upang maging kaisa't kahanay ng mamamayan sa pagtataguyod ng isang lipunang tunay na malaya at ganap na umiiral para sa kapakanan ng nakararami